yung aking diskarte niyan, nasunod ng, alam mo yung, ano, yung ukong tawag sa amin, yung ulo ba ng ulo. Lisa ko yan siya. Lagyan ko ng kanin. Lagyan ko ng isang hiwang adobo. So ngayon, ito na almusal ko. Didikit pala. Dumikit. Ito na siya yung almusal ko. Discarding FW tayo. Pag hindi tayo ma-discarte, at least ako lang naman kakain kung halo-halo. Ngayon siya yung uhong. Tawag sa Bisaya ba uhong, mushroom. Tawag sa Mandarin, tawag sa kanila chimpao ko. Ayos na almusal. With coffee. Diba? Tubig. Yan. Kape natin. Yan! Almusal tayo. Diskarte lang isang hiwang adobo. Tapos yung mushroom, nilagyan ko ng red kape. Mahaw. Muni pa mahaw sa muchacha. Tulong palaga.